Yon, good morning mga ka-MG. Bale, dito tayo ngayon sa Naga. Okay, dito tayo ngayon sa Naga, guys. Sa may guide sa pupunta tayo kay Big Boss Moto Garage. Kung naalala nyo, bumigay yung oil seal. You know. So, yung papunta tayo rito sa Naga galing Manila, pumutok. Ganda ng ride natin, guys. Tagas ang langis. Tagas ang langis. Papagawa natin kay Big Boss Moto Garage. Pupunta tayo. Turo sa inyo saan papunta rin sa kanila. Okay, kung makikita nyo, ito yung way nila. Kakaliwa tayo dito. Dito papasok sa may Riles. Bale, dalawa option nyo rito. Pag galing kayo ng south, dito may daanan. Tapos ito yung sa galing ng Naga City. Papasok tayo. Okay, dito yung way nila. Okay, bale ngayon pala ay araw ng Sabado. So, 9:44. Dito na tayo sa pinakalooban ang lugar. Kada saan nila yung mga taniman dito. Papagawa natin yung magneto oil seal. Kaya dito tayo ngayon. May kita nito yung arko, dire-diretso pa kayo rito. Yan, Municipality of Gainsa. Pagpasok nyo dyan, dire-diretso pa. Okay, dito na bandang gitna, ingat kayo guys dahil ginagawa yung kalsada. Ito naman, konkreto na yung kabilang side. So dito gagawin pa rin din ito. Maraming lubak. Stop and go. Ayan, bilis. Ito ang lugar nila. Pupunta natin mismo yung shop ni Big Boss Moto Garage. Yan, pag nakita nyo yung yung arco rito. Ayan. Santo Domingo. Ayan yung lugar nila guys. Tapos dito lang sa unahan konti may kita nyo yung shop ni Big Boss. Yan, bali, andito na tayo ngayon sa shop ni Big Boss Moto Garage. Ito yan. Okay, inagahan talaga natin guys para tayo mauna rito sa gagawin para yung motor natin maaga tayo matapos at makabalik tayo agad sa bahay. Dahil kinabukasan, uuwi na tayo ng Manila. Bali nga pala guys, bago ako pumunta rito kay Big Boss, piniem ko na siya, yan, bumili para makabili siya ng pyesa dito lang din sa Naga. Okay, ayan, in-start niya na ng paggagawa dahil saglit lang naman to guys yung gagawin niya rito. Palit oil seal lang tayo ng magneto. Kita niyo naman, binubuksan niya na yung ating panggilid dito sa may radiator. Kaya eto, trusted mekaniko na to si Big Boss dahil
ilang beses na rin ako rito sa kanya nagpapagawa. Ayan, makita niyo yung mga parts and accessories ng mga nagpapagawa ng motor sa kanya dito sa shop niya, guys. Marami naman siya rito. Pag wala naman umu-order siya ng mga parts sa mga nagpapagawa, yung mga client niya na laging nagpapagawa dito. Yan, kita nyo, ang dumi ng loob ng ng makina dahil hindi pa tayo nakakapag deep clean. Soon, pag nakabili tayo ng blower, papakita ko sa inyo, i-deep clean natin to, yung aking NMAX version 2. Tagal na nito, guys, almost magpa 5 years na sa akin tong NMAX version 2 na to. Kaya yung ibang parts talaga bumibigay na. Hindi kasi biro yung biyahe natin mula Manila hanggang Bicol, vice versa, Bicol to Manila. Kaya natin pinagawa to dahil tomorrow, Sunday, ay uuwi na tayo talaga ng Manila. Back to reality tayo. Yan. Kinalas niya na yung ating stator and then papalitan niya na ng bagong oil seal. Okay, ayun guys. Oh. Kinakabit niya na yung bagong oil seal. Binabalik niya na. Sana hindi na siya tumagas para iwas tosgas. Alright, para all goods na yung biyahe natin at wala na tayong aberya. Kaya, yun. Magaling talaga gumawa to si Big Boss Moto Garage, guys. Marami sa kanya nagpapagawa rito. Liblib yung lugar niya pero dinadayo talaga siya kasi trusted mechanic talaga pagdating sa lalong-lalo na sa pagbuo ng makina. Pag may mga sira, ayun yung pinaka-major niya talaga sa paggagawa yung makina. Kaya dinadayo siya rito. Napakahusay talaga nito ni Idol Boss Moto Garage. Okay, ni Big Boss. Swabe lang yung galawan nito. Siya yung chief mechanic talaga rito sa sarili ng shop. On hand siya rito, guys. Siya na yung may-ari, siya pa yung gumagawa rin dito. Pag mga major talaga na problem about sa motor. Kaya sa mga taga Bicol dyan, kung saan man kayo parte rito sa Bicol. So, yan, recommended natin itong mekaniko na to. Napaka-humble at siyempre napaka-bait na ito. Kaya saludo ako rito. Alright? Yan, sana lumago pa ang inyong motor shop. Idol, Big Boss Moto Garage. Salute sa'yo, boss, at ingat palagi. Balik mo ginamit sa dating CDN niya. Yun. Yun, tapos na yung natin. Paglagay ng magneto oil seal. So, Big Boss Moto Garage. Okay na.